guys and welcome back to my YouTube channel. At sobrang excited ako na i-film tong video na to. And syempre from the title itself, ito yung BLK Cosmetic All Day Lip and Cheek Water Tint. Hindi ko in-expect na maglalabas si BLK Cosmetic ng lip and cheek tint. So, nilabas ni BLK Cosmetic itong lip and cheek water tint nila yesterday lang dun sa launch ng kanilang bagong boutique sa Trinoma. Dun, pagpasok niya ng NBA store, nandun lang siya. Straightforward lang kayo dun. Andun siya sa pinakagitna. Sinabay niyang ilabas itong mga new product niya. Kasama na rin itong mga tints at saka yung kanyang CC plus BB cream and then yung creamy paint na blush on. Ano pa ba? Marami pa guys. May eyeshadow pa. Marami siyang nilabas na new product. At nung nag-post ako ng photo nitong tint na to, marami sa inyo yung nag-request na reviewin ko na siya. So yun, ngayon guys, i-reviewin ko siya para sa inyo. And meron tayo lahat ng shade nila. 4 shades lang ng lip tint yung meron doon. Meron tayong cherry, and then orange, tapos meron tayong pink, and red. So ayun guys, packaging pa lang, panalo ka na. Yung kanyang cup is talagang plastic na black. And then, yung bottle niya, hindi naman siya babasagin. Plastic lang din. Pero, ayun, nakikita mo yung laman. Kung paubos na or hindi. Or kung ano yung shade niya, nakikita mo rin. Ay 2.15 gram. Talagang parang mini size lang siya. Ang price niya is 249 pesos each tint. And ayun guys, mag-start na tayo. Ayoko nang patagalin pa to kasi excited din ako na i-share sa inyo yung review ko and swatches. So, without further ado, let's get into the video. So, ayun guys, nakita nyo kung gaano kaganda yung mga shade ng lip tint na to. And punta naman tayo dun sa aking thoughts and review para dito sa lip tint na to. For me,
for 249 pesos, sulit na rin siya. Okay na rin siya para sa akin. Kasi yung kanyang consistency naman, tsaka yung pagka-long lasting niya, tumutugma naman dun sa price niya. At tsaka packaging pa lang guys, panalo na kayo. Maganda rin siya kasi naka-doe foot applicator din siya, hindi siya yung roller ball. Tapos guys, ang amoy pala niya is meron siyang konting scent na pagka matamis na fruit, and then yung iba, ayun, lip tint scent na talaga. Pero hindi bothering yung amoy. Tsaka guys, kung sensitive kayo sa mga taste ng lip tint na mapapait, yun. Hindi okay sa inyo to kasi ito mismo, mapait siya. Ang gusto ko rin sa lip tint na to, kahit watery siya, kasi yung consistency niya is 80% to 90% water, and then meron siyang halong pagka-gel tint. Parang 10 to 15 or to 20% is gel tint. And then the rest, watery na siya. Kaya ang gusto ko sa kanya, kahit ganun yung consistency niya, talagang long-lasting siya sa lips mo. Dahil nung sinatch ko siya dito, hanggang sa pag-uwi namin, nandito pa rin yung lip tint. Tapos nanggal ko ng micellar water, hindi pa rin siya nagwa-wash off. Talagang nandun pa rin yung tint. Then as you can see guys, kanina ko pa sa tong lip tint na to, ayan, nandyan pa rin siya. Buong-buo pa rin yung lip tint. Pero make sure na huwag nyong lalagyan yung pinakagilid-gilid ng ano nyo dito, guys. Ayan, kasi baka mamaya mag-bleed yan. Grabe ang ganda ng selection ng tints or yung color ng tints ng BLK Cosmetic. Kasi from the shade na color orange, plum, and then cherry, and then red. Sobrang ganda nung selection nila or yung parang pagkakasunod-sunod. Kasi lahat ng hahanapin mo na shade nandun na. At sasabihin ko sa inyo guys na itong lip tint na to, natatanggal din siya sa inner part. Ayan, nagla-line din siya sa may inner part mo. So, natatanggal din siya. Ayan. Pero, ang maganda sa kanya, matagal siyang magganito. Unlike ng ibang lip tint na kapag nilagay mo is ganyan kagad, nawawala kagad yung inner part. Hindi rin siya namumuo sa lips. Tapos, talagang alam mo yun, nagbe-blend kagad yung lip and cheek tint kapag nilagay mo siya sa lips mo. Like kapag nilagyan mo yung inner corner, kahit patong-patungin mo siya, okay lang, hindi siya namumuo. Talagang maganda pa rin siyang tignan at saka nagbe-blend pa rin siya ng maayos. So overall, nagustuhan ko siya. Okay na okay siya sa akin. Ang ganda ng mga shade niya. Ang ganda rin ng consistency at saka isa pa, long-lasting siya guys. Ang isang downside lang na meron tong lip tint na to is meron siyang paraben. Nakakalungkot man isipin pero meron siyang paraben. Bakit? Sana hindi na lang nila nilagyan ng paraben. Lahat ng product nila walang paraben guys. Ito lang talagang lip and cheek tint yung meron. So medyo nasaktan ako dun nung nalaman kong meron siyang paraben. Kung tatanungin niyo naman ako kung ano yung pinaka-favorite na shade ko, ito, yung suot ko ngayon, which is the red, tapos yung cherry. Yung dalawang yun, yung pinaka-top favorite ko na shade dito kay BLK Cosmetics. All Day Lip and Chic Water Tint. So, yun guys, yung aking quick review para dito kay All Day Lip and Chic Water Tint. So, I hope guys, nag-enjoy kayo sa panonood ng video ko. And thank you so much guys for watching this video. And don't forget to click the subscribe button below and like this video. And guys, click nyo na rin yung bell button dun sa side ng subscribe button below para ma-notify kayo if ever na mag-upload ako ng iba pang lip tint na reviews. Meron din akong Instagram and Twitter. You can also follow me there para let's be friends. Thank you so much guys for watching this video and see you on my next one. Bye!